you and me, oh, oh, you and me, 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 Nandarin tayo. Balitangan yan eh. Nanasalwa mo pa niyan, tiya? Ha? Puro balog yan. Ang marong puro mo. 20. Pero yan tapos namin. Wait. Tingka. Kasarap daw. Tilapia. May nabuhitan 10 pesos. Di may kita mo. Anay salwang. Kabalog yun oh. Tini na. Tini na. Metong. Bilang ng kinwa. Bilang kinwa. Ha? Bilang kinwa. Apat na reto. Ano din? Jabe mo itong hindi retong tanang mo. Him. Ayan ko. Salita lang tayo. Ha? Salita lang ito. Kabalo, okay? Wow, ang sarap. Yan ang masarap. Buntok. Hindi na naman pinggan eh. Libre yung pinggan. Uy. Nyaman na pa. Nyaman na. Nyaman. Duat naman, duat. Ini may nayatang mamungan eh. Ito, daming bunga itong isa. Duat.
siguro ito. Haba. Ini yung mga lagi. Marami.